Manlaag sa takadali. Mao. Manlaag sa ta karong adlaw Sabado. Kani private beach resort ni akong apo. Yan. Gamay rin siya nga medyo okay kayo siya nga area pero super duper kanindot kaayo. Lingkuranan kamu to si tawag si Master murag kaliguunan ni si Master ay siminto man eh tiles na siminto may siminto nila kanilawag siya nga portion. Indot kayo siya. Kana o. Abinin mo na siya live plants pero plastic plants na na siya. Tapos shower ka na. Gilimpihan ng kuan. Akong mats oh. Mura gananan na siya mo kuan. Mo swimming. Nah, Jarit. Nice kayo swimming pool ba? Ini kulis bata mat no? Ayaw mo gandagan doon. Ikaw maligo mo beach karon dito kailan ni kay. Nah, wala gyud kay sa una di ko maligo oy. Indot kayo na kay private resort oh. Kani private man siya. Namo ko'y birthday celebration karon ang mother and son. Nice kayo. Oh. Kung ko tabong niya pa rin ang mga raw dahon unagin na kasulod slide ka dong Mabi ayaw slide dali dalula dong dali na ko dong kanta si Lola be God bless. Amo niya birthday boy si Mabi cute kayo. Quiet. You want to swim? Kup kay siya bubuyag oh. Dong, yun sa manang mami mong batagyana sa gamay pa. Ani ba pagayo? Yung lupig lalaki. Saom ka? Mag-swimming? O ano na, lawang mo na diha. Ulang. Pwede diha. Ipaningot na. Sila na yung Juan. Ipaningot na. lalaki. Ay, ayaw na, no? Ano naman ang picture? Malingaw ikaw ni Mabi. Ang kadong. Ako to kadukan og makuan siya ba? Tiles. Pero pag Abi ukahoy. dili ang murag Okay, ade tubig man gud delikado. kuan siya tawag ani. Hinay lang mo pagkuan.
Yung mga bata, di ba na milog hinay. Paspas man. Nice kayo. Daan kanina man, sila na nagpaali. Nagpahim. Sila naghiman. Very nice kayang kuano landscaping. Nice kayo. Landscaping, yeah. Padagat sa takadali. Labi, wag labi. Siya sa Na dili ko wa ko kaliko kay wa ko sinina. Kaya magwapo kay magula. Jari, ang akong apo. Ayang igagaw. The celebrant. Muni kuyaw dayo. Kani ba hait? Simbak ko ba makuan ka? Kanang bata ba simbak ko? Na ilang bangko-bangko. Landscaping, oh. Nice ka, ano. Nice ka, ano. Wow. Hindi ka, ano. Nindot pa kayang dagat. Ang sabi ko, nagbaha, nagbagyo, pero sa Mindanao, wala gyud. Okay na kaan. Nice kaan. Kawayan ba yun? Kung daan kani pag sitaw gani. Panlaw mo daan dito. Diret. Diri sa shower. Ay, shower po dahil yun. Di namin subahan diri te. Dito. Dito na side. Thanks for watching. This is Mother Maring Vlog. Please don't forget to like and subscribe to my channel. Happy Saturday. Bye.